So hey, what's up guys? Today on this video I'm gonna show you how to replace your oil and then oil filter of your Chevrolet 2014 Sonic LT. Before that, we need to prepare the tools that we're going to need to replace the oil filter and change oil. So yun guys, open lang natin yung hood nya. So there's a two ways how to check if your engine oil is ready to replace or change. Click nyo lang po na para makita yung ano. Yan. And then makikita nyo po dito menu. Click nyo lang po yan. So ito, or press nyo. So dito. Yan, makikita nyo ngayon. Ito po yung oil. 39%. Depende po sa inyo kung papalitan nyo na agad. Kailangan nyo na pong replace yung oil nyo pag 40% to 20%. So guys, papakita ko po sa inyo po yung isa pang way or yung manual way na para makita mo kung kailangan mo nang palitan yung oil mo. Okay? So ito po yun. So makikita nyo po dyan yung pinaka level ng oil. Yan, yan po. Yung iba sobrang itim or ano. Ito medyo okay pa siya pero kayo po bahala. And then ito po yung for filter nya. So careful lang po kayo kasi mainit po yung ano, makina. Yan, baka mapasok kayo. So yan. So here guys, I'm gonna show you what we're going to need to replace and change our oil so here Spanish, right? So this model, and then we're going to use the full synthetic oil, motor oil, 5W30, and then make sure your oil has a Dexos. Yeah. Then we are going to use our wrench or diameter for, so ito para to sa yung sa ilalim nya 13mm yun eh. So ito yun. And then we need the oil filter wrench kit para ma-replace natin yung oil filter. Ayan. Like I said po, ito yung kailangan nyo. Ayan. Tapos to loosen up is pakaliwa ay pakanan. So counterclockwise siya. Counterclockwise. Ayan. Tapos yun. Yeah. Ano yung bakit nyo. Ayan. Para hindi kayo matapunan dahil mainit nga ito.
ano nyo na, isaboy nyo na rin yung tornilyo. Diba? Sabi sa inyo eh. Ayan. Re-replace na po natin yung oil filter. So gagamitan natin siya ng oil filter wrench kit. Ito po siya. So ito. Then wrench pa rin. I think 24 yung diameter niyan. Okay, 24. Ayan, 24. Yeah. So it's gonna be counterclockwise. Good. So, read nyo lang yung instructions ha. Mabuti. Yan. Kung tama yung ginagawa. So, dito, sabi dito, pag may kasamang o-ring, yung kit na binigay, make sure lang din na papalitan mo yung o-ring dito. Ito yun, yung black. Yan. So mamaya po mapakita ko sa inyo paano. Yan. So ito, yan. Then ito yung o-ring nya. Bago. So pahiran lang natin siya ng oil, clean oil. Ito. So clean oil. Pahiran natin bago natin ikabit dito. Okay. So yun, nakabit ko na siya. So make sure nyo po na fit po yung filter na binili nyo. Ito model ito, STP S10 246. Yan. Then, pag narinig nyo po yung may mag-click po dyan, ibig sabihin yung nag-lock. Yun. Then, pwede nyo na siyang ilagay. So, kanina po counterclockwise. So, ito, ano lang siya, clockwise. Yan. Just lock nyo lang siya ng konti. Huwag nyo masyadong ilalak kasi masisira yung ano nya. Maglo-loose thread. Loose thread. So clockwise, diba? Ayan. So kanina counterclockwise. So clockwise. Ito counterclockwise naman yung pag-lock nya.
So open nyo lang to para, oh shit, ito yung yan yung nakalagay dyan, SAE 5W30 Dexos. Yun yung ano natin, tama di ba? So gagamitan natin siya ng panel or embudo. So wala ko noon, kaya improvise na lang. Sponsored by Coca-Cola para mas smooth yung pagsalin. Ayan, lock mo lang siya. Ayan, diba? Then double check nyo sa ilalim kung nag-leak. So wala naman siyang nag-leak. Remove na po natin siya, then lock na natin. Ayan. Nga po na replace na natin yung oil filter and yung oil niya, change ng oil niya. So kailangan na po natin i-reset yung gauge ng oil. So papakita ko po sa inyo kung paano. I-key nyo po yung engine nyo. Yan. So i-hold nyo lang po yung dito. 100% na. So yan po yung magiging ano nyo, gauge nyo. Kung nag below 40 na kayo, bali ang range po ng pag-change ng oil is 40 to 20, between 40 to 20% po. So guys, napakita ko na po sa inyo kung paano po mag do it yourself, how to change your oil, engine oil, and then how to replace oil filter, yun po, and how to reset the gauge on your dashboard. Ayan. So guys, kung sa tingin nyo po magagamit nyo to or ng kaibigan nyo, ng kamag-anak nyo, please don't forget to share it. And then kung nakatulong po sa inyo or sa tingin nyo makakatulong sa inyo to, please like it. Alright, thank you for watching guys. If you're new here, please don't forget to like,
subscribe, and hit the bell notification button.